Hello everyone! So today tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng online church service, live stream using Easy Worship 7, OBS, and yung video call application na Zoom. So gagamitin natin yung Easy Worship 7 para mag-present ng mga verses, mga PowerPoint presentations ng mga pastors natin, and yung recorded na praise and worship kung meron man. Yung OBS ang magiging online broadcast software natin na maglilink ng Easy Worship natin and ng Zoom natin either sa YouTube or sa Facebook Live. At yung video call application naman na Zoom ay gagamitin natin in case na yung pastor natin ay hindi makakapunta sa church at kailangan niya magbigay ng message sa ibang lugar, remotely. Okay? So, simulan na natin. So, ang gagawin natin, open muna natin yung Easy Worship natin. Kailangan natin ng Easy Worship 7. Any version lower, I think, ay walang feature na NDI streaming. So, importante na yung Easy Worship natin ay Easy Worship version 7. Okay? So, punta tayo dito sa Edit, sa Options. Then, dito sa Live Options, sa Output Monitor, saselect natin yung NDI stream. Okay? Itong NDI stream na to, ang magko-connect doon sa OBS natin later on. Okay? Ngayon na set up natin yan. Press natin yung OK. So, nakaset na yung ating Easy Worship. So, ngayon, pupunta naman tayo sa ating OBS. So, ito yung ating OBS, Online Broadcast Software. So, ang gagawin natin ay dito sa Sources, punta tayo dito sa plus sign na to. Click natin. And dito, click natin itong NDI source. Okay. Create new. Pwede natin palitan yung pangalan ng ating NDI source. Palitan natin ng Easy Worship. Click natin yung OK. Now, dito sa source name, select natin itong Easy Worship. Okay. Select din natin yung Allow Hardware Acceleration. And then, click natin yung OK. So, ngayon na na-set up na natin yung Easy Worship natin, ito na yung magiging output screen niya. So, para ma-double check natin kung talaga nakakonect yung ating Easy Worship doon sa OBS, mag-live tayo ng isang verse. So, Genesis 1:1. So, pag tinignan natin dito sa OBS natin, makikita natin na nag-output na yung Easy Worship dito sa OBS. So, para ma-maximize natin yung size ng screen, stretch lang natin. Select natin itong square na to. And then, drag natin. So, ngayon, meron na tayong scene para sa Easy Worship. So, ano man yung i-display natin dito sa ating Easy Worship, ayun din ang magiging output niya dito sa OBS. Okay? Ngayon, gagawa naman tayo ng isa pang scene kung saan meron tayong display para sa Easy Worship and at the same time, meron tayong maliit na screen dito kung saan naka-display yung video na nagbibigay na mensahe. Okay? So, ang gagawin natin dito sa scenes, mag-add tayo ng isang scene. Palitan natin ng name. Any name is okay. So, ating presentation. Click natin yung okay. So, ngayon na may bago na tayong scene, uulitin lang natin yung ginawa natin dun sa Easy Worship, yung plus sign, NDI source. Palitan natin ng name. Easy Worship 2. Okay. Source name. Easy Worship. Hardware acceleration and then okay. Let's drag ulit natin para ma-maximize natin yung screen. Now, para makuha natin yung video ng nagme-mensahe, pupunta tayo dito sa sources, plus sign, and then sa-select natin yung window capture. Okay? Palitan natin ng name. Palitan natin Zoom. Click natin yung OK. Dito sa window part,
portion na ito, select natin yung Zoom. So, dalawa yung window natin ng Zoom. Isa yung menu, isa yung video call. Okay? So, ito yung screen para sa video. So, mapapansin niyo kulay puti lang siya. So, ang gagawin natin dito sa capture method, papalitan natin ng Windows Graphics Capture. So, ngayon meron ng display. Okay? So, yun na yung display ng video. Click lang natin yung OK. So, ngayon na meron na tayong video, re-resize lang natin siya. And then, drag lang natin siya dito sa corner. Okay? So, ngayon, meron na tayong dalawang scenes. Kung sakali na yung text ng presentation ninyo ay napapatungan nitong video na ito, select nyo lang dito sa scenes, yung unang ginawa natin na scene, para mawala yung video. And then you can click it back again para bumalik yung video. So ngayon na nagawa na natin yan, gagawa pa tayo ng isa pang scene kung saan yung video lang na nagme-mensahe ang nakadisplay. So select natin yung sa scenes, plus sign, and then palitan natin ang name. Click natin yung OK. So gagawin ulit natin yung ginawa natin doon sa Zoom. So sources plus window capture. Palitan natin ang name. Zoom 2. Or may option tayo na mag-add ng existing. So dahil meron na tayong existing, pwede na natin i-select din itong Zoom. Okay? So ngayon na meron na siya, drag lang din natin ulit siya para ma-maximize natin yung screen. Okay lang na mag-overlap if you want, para sumakto yung screen dun sa output display. Okay? So now, meron na tayong tatlong scenes. So ngayon na nagawa na natin yan, pwede na natin simulang i-link yung OBS natin sa gagawin nating YouTube Live. So open natin yung ating Google Chrome. Open natin yung YouTube. Okay. Make sure na yung account kung saan ninyo gustong mag-live stream ay yung active na account ninyo. Kung meron kayong more than one account na nakasave sa YouTube nyo. So, click natin itong create a video and more. Then go live. Okay. Kung meron na kayong stream before, lalabas ito. Kung wala, magdediretso siya dun sa pinaka main menu. So, kung meron na kayong previous na live stream before, pwede kayong gumawa na live stream na bago or i-copy and create ninyo yung previous ninyong stream. So, sa ngayon, new stream muna tayo. Okay. So, dito pwede tayong gumawa ng title, any title na gusto natin para sa ating online church service. So, dito sa option na to, we have the option na gawing public yung live stream natin. Anyone on YouTube ay pwedeng mag-view yung ating live stream. Kapag unlisted, kung sino lang yung may link ang makaka-view ng ating live stream. At kung private naman, tayo lang mismo ang makaka-view. So, select muna natin yung unlisted, pero depende na po yun sa inyo kung ano po ang magiging preference ninyo sa dalawa. So, unlisted, you can add your own description if you want. You can also upload your own thumbnail na makikita po ng mga viewers. And dito po sa audience, since church service naman po yung gagawin natin, pwede po natin i-select yung yes, it's made for kids. Tapos po nun, create na po tayo ng stream. So ngayon po na naka-ready na yung stream natin, scroll lang po tayo sa baba, makikita po natin dito, stream key. Itong stream key na to. Ito po ang magli-link sa OBS natin at dito sa YouTube Live natin. So para makita natin yung stream key natin, select lang natin itong eye na to. At makikita natin yung stream key natin. So gagawin natin, i-copy lang natin siya.
Okay. Ngayon na nakopy na siya, balik tayo dito sa ating OBS. And then pupunta tayo dito sa settings. Sa settings, pupunta tayo dito sa stream. Okay. So since YouTube ang ginagamit natin, may mga selection dito sa service na iba't ibang mga streaming sites. So sa ngayon, dahil nasa YouTube ang streaming natin, sa YouTube ang isa-select natin. And then di-delete ko lang itong dati kong stream key. And then ipe-paste ko lang yung kinopy natin na stream key kanina. So pwede rin natin tignan yung stream key na pinaste natin. Okay? So once na na-paste na natin yung stream key, click lang natin yung apply. And then okay. So ngayon na nakalink na itong OBS natin sa ating YouTube live stream, click lang natin itong start stream para magsimula ng mag-feed itong OBS na to papunta doon sa YouTube live stream natin. So click lang natin to. Okay. And then balik tayo dito sa YouTube. And antay lang tayo ng ilang seconds hanggang sa makita natin yung magiging preview ng ating live stream. Magkakaroon siya ng konting delay between dito sa actual na ginagawa natin during the service at dun sa magiging output sa live stream. Okay? So, ngayon na nakikita na natin yung preview, pwede natin i-double check by going dito sa OBS natin. And then, palitan natin ng scene na merong video. So, check natin ulit dito sa YouTube. Tayo na tayo ng a few seconds para makita natin kung mag-iiba ba yung magiging output ng preview. Okay? So, yan. Nakita na natin na nag-iba na yung pinaka-output niya. So makikita natin dito yung status ng connection natin, or makikita rin natin dito sa stream health. Okay? So once everything is set, okay na po ang lahat, pwede din po kayo mag-start mag-live. Okay? So I hope na makatulong po itong tutorial na ito para po sa inyo, and thank you for watching and God bless.